Oh my God, ang tamis. No. Masukan ka. Ang kamakaangis. Isayam. So guys, pasikat na yung araw. So ayun, very siya ngayon, very exciting yung araw na to kasi pupunta kami doon sa gubat. Tapos mangunguha kami ng honeybee. Guys, so ang ganda ng view. Ayun si Haring Araw, pasikat na siya. Guys, tingnan nyo yung water, oh, yung ilog, sobrang linaw. Ayan. Ayan, oh. Sobrang linaw siya. Samahan ko na una. So kailangan natin maglakad ng maigi kasi baka mamaya madulas tayo. Guys, ingat sa paglalakad kasi baka mamaya napon yung phone ko, nabitawan ko. Tapos ayan siya guys, parang nasa tayo movie. Sa mga sceneries niya, sobrang ganda. So, asan siya? Ay, bongga. So guys, look yung forest. Super ang ganda ng forest. Oops. Yeah. So after nila na make sure na meron yung sa kanon, yung sa B. So pupuntahan na namin siya ngayon. Ayan.
Pasukan mo yan, ah. Sige na. So guys, yan daw. Bakit? Aray ka din. Nangala. Yan daw yung huliin namin. So yung unang gagawin is papausukan namin siya. Musok ka na. Ayan. So after, so kailangan na natin magtago. Guys. So ayan, para ginagawa to para lumipad. Umalis sila doon sa parang pugad nila or sa web nila. And then by the time na wala na sila doon, saka naman namin siya kukunin yung mga eggs, ganon. Kiram pa. Guys, lumipad na yung mga iba. So yun na yun? Kulday? Ay lang anak nila yung ang kilabang. Nakakaloka! Pa naman. Hindi pa nang kasi mo ko man eh. Kadung ano nga. Awan. So yun na yun? Awan na yung bigay. So ayan guys. Meron pa sa ilalim. Meron na kami nakuhang honey like isang kutsara. Kinain si Martin. Ang rawit-rawit. Nagmamay. Kasama mo yan. So kailangan natin ganito magtago. Patay, kautuman. Pangipag naman eh. Ano kasi gudin? Dapat Jenny. Awan na kita. Iparin na mga. So ayan guys, kukunan nila. Baka mo puspusin asa, isaya mo nga. Apa yang kamu punya? Napanang guys, kanet ka na. Sudah message. Kino rumor datan? Awanin? Kung na mata ko bakit skin ka na. Kamu puspusin ah. Apa ikan? Ano mo ka kawo? Vitamins! Oh my gosh! Sayang, nagkatakol na kami. Ay? Pagpunod! Ang pinang babas niya. Ang basta-banta, si baba na. So ayun guys, nasa kahoy talaga siya, nasa loob siya ng kahoy. So kailangan namin ganun ulit, tapos ang ulit. Kartongan niya. Oh my gosh! Buta, baka kung ba nasa rin mo? Gaya anak na. Ala, imbagdandag niya. Siri ko yun. Ilan mo lagkatandagan? Ay, surugitan sa abang na yun eh. Pandamutan na nakapalog. Nagtatangkol din. Subulat naman mo.
To. Masilitan. Meron pa. Ayan o. Taklatan ni Bin. Hansa mo rumarta. Ini unag. Tapi mana? So, nakataktakar tayo. Sirip. So ayan siya guys. Ini nagkapukot siya. Kumag na. Kamu pis-pis itin Bin. Ini natin na. Napadala siya sa kaya. Ay, ayan o. Oh my gosh. I love it. Guys, look. Sudah tersalah. Pag-ala din ng marka, bisak mo na. Nalo mo muna pis itin. So, Yang tayo kastam na naman pis itin. Piyapa. Ay, sige. Damdaman to. Apay, di ba? Pis-pis-itin pa lang ata. Hirada kayo. Ay, oh my gosh. Para siyang pancake to. Damdaman mo lang. Pagkasakti masilog Agtugaw ka Sige. Pinagda. Mamaya. Kuha ako. Katurutan ka namin doon. Katurutan ka namin. Marbing katurutan to eh. Okay, ang kalan? So guys, ayan. Alam mo nang, ini niya di mga alam niya. Kuom tibunang. So kilam tibunang, mapisit no ka. Yo. Ako tayo ito gamulay. Ayaw na, salag. Yung timalyaw mo. Marumputan mo no ka. Ayan guys. Ay, Sampai. Lupa ini. Diru ko na diru ako. Banda nga to, hindi diru na gayam no. Guys, look oh, andyan yung nakikita na yung honey. Ay, tani, di diru. Oh my gosh. I love it. May bisit kinarugit at balde. Ipuspus naman ato na. Ang pagkargaan na. Oh my god. Lagyan na nga ito. Lapit ka kumaan. Ay, yung ganon. Pahingi ako niyan. Adyan na po daw. Pumisit na sa ating mga Nih, aduh pa lang sa matpagyan na Pa-i-video ta. Nih, nasibo. Ito ba pagsupsupan nyo Han, adyan lang ko Papa ako, video Guys, look. Tikman mo. Tikman mo. Guys, look oh. Tingnan nyo, super tumutulo na yung honey. Open dyan eh. Ayan, so titigman natin. Tikman natin. Oh my god, ang tamis! No, masukan ka. Ang kamakangis. Sayam. Nay, bunungin nyo ka din. Guys, Bunungan. Tadi nga ma... Ay, awan. Lagi tama na, idim ka tuning ato na. May kumano doon orti saya ta bis ito. Bunungan. Madi. Bunungan no. Katam lang kastan na nga ro dai. Madi. Magliter di napagkaton na kastan. Po ito. Bunungan. Agar araw nito eh. So kilim ti bunung. Tayo ngangkol bulong. Ajen matinag. Katanikan na mo. Nanti ba? Oy. Yo. Ayo. Ikam ti kwa apam. Apam ti gulong at akalugong mo sa sitayam. Dito. Guys. Nay. So, Maglupo na. Kaya hindi mo. Nagturod ata na nagsuksukit. Yeah. Di ba saja? Ramanak mampay.
Ala? Doon mabastos kay Uncle. Awang ka din. Ang pagkatampit yung lamay. Nagpating na dito. Hindi, launay na ipagpagkot. Sugan and na. Ayan guys. Siya yung tagabantay ng gubat kaya di siya nagtak. Diba? Adapay. Nada. Guys. Kita laking petens tayo. Eh, kimpot sayang. Dito ba? Wadam nung abak mo kumuwatan later. Sayon? Awanay? Nasukit mo? So guys, bali yan lahat yung nakuha namin. So guys, pauwi na kami. Nakuha na namin yung honey. Honey fish.